subscribe I Am Tacloban! Good day everyone, this is Jordan for I Am Tacloban. Kumusta po kayo lahat mga ka-I Love sa buong Pilipinas at sa lahat po ng OFW natin sa mga iba't ibang parte ng mundo. Ngayon po ay pag-uusapan po natin at ipapakilala ko sa inyo kung ano ang tamang paggamit ng word na waray. Yes po, tama po bang tawagin ang mga taga Leyte Samar na waray? Ngayon po, ipapaalam ko sa inyo kung bakit hindi. Narito po ang ating video. Sa mga informal pong sitwasyon, ang paggamit po ng waray or ang pagtawag po sa mga taga-Leyte at Samar ng waray ay acceptable po. Pero depende po yun sa paggamit. Pero kung nasa tama po, sa tamang paggamit po, ang mga tao sa Leyte at Samar, ang tawag sa kanila ay mga waray-waray. Ang salita din ginagamit ng mga taga-Leyte at Samar ay kilala din sa tawag na waray-waray. So mga kaibigan, sana may natutunan kayo sa aking video na ito ngayon. May papakita pa po ako sa inyo. So disclaimer naman po, ang lahat po ng sinabi ko rito ay based lamang sa aking natutunan at research. Wala po itong kinalaman sa ibang tao. So maraming salamat po sa inyo. Please watch this. Alam niyo ba na mali ang salitang waray sa pagtawag sa isang taga-Leyte and Samar? Ang tamang tawag po sa mga nakatira sa Leyte at Samar ay waray-waray at hindi waray. Ito ang tawag din sa aming salita na ginagamit sa aming lingwahe. Ibang tawag sa mga taga-Leyte, Leyteño, Leytenhon. Ito naman ang mga tawag sa mga taga-Samar, Samareño, Samarnon. Kung pinagsama na sila, ang tawag sa amin ay Leytenhon, Samarnon or waray-waray. Ang Leyte at Samar ay dalawang magkatabing isla na makikita sa east ng Pilipinas. Tawag naman dito ay Eastern Visayas or Region 8. May 80% sa lugar na ito ang gumagamit ng waray-waray language, samantala ang iba naman ay Bisaya. Ang Samar ay nahati sa tatlong probinsya ng Northern Samar, Eastern Samar at Western Samar. Ito naman ang mga city sa Samar, ang Calbayog City, Catbalogan City at Borongan City. Samantala ang Leyte ay nahati sa dalawang probinsya, ang Leyte at ang Southern Leyte, pero may isang probinsya pa rito, ang Biliran. Tacloban City, Ormoc City, Baybay City naman ang mga city sa Leyte. Pero ang Tacloban City ang sentro ng edukasyon, negosyo, kultura at iba pa. Alam niyo ba na ang waray-waray isang lengguwahe at hindi ito isang dialekto? Opo, dahil ang waray-waray language ay may sarili ring mga dialekto na ginagamit sa iba't ibang part ng Leyte at Samar. Ang waray-waray ay ikalima sa most spoken language dito sa Pilipinas. Mayroon itong mahigit 3 milyong speaker ayon sa 2005 census. Ang ibang tawag sa aming lingwahe ay Winaray, Leyte Samarnon, or Binisaya. Pero mas kilala ito sa tawag na waray-waray. At yun din ang tamang tawag sa mga tao ng mga taga Leyte at Samar. Waray-waray at hindi waray. Ang mga lengguwahe na Cebuano, Hiligaynon, Kinaraya ay malapit sa tunog sa waray-waray language. Halos lahat kasi ng mga waray-waray ay marunong magsalita ng Pilipino o Tagalog. At nakakaintindi rin sila sa pagsasalita ng karamihan ng Cebuano at Bisaya. Kaya next time kung may kaibigan kang taga Leyte at Samar, tawagin mo siyang waray-waray at hindi waray. Ang salitang waray po sa amin, ang meaning po ay wala. Kung may kaibigan kang isang waray-waray, huwag mo na pong pakawalan pa. Siguradong maging masaya ka dahil likas sa amin ang pagiging masayahin at palakaibigan. Sure yan, promise. Kaya makipagkaibigan na sa isang waray-waray. Damang salamat mga sangkay.